mga ka-adventure, nagbabalik na naman po si IV Adventure Channel. Dahil day off ko po ngayon, hindi po ako lumabas. Dito lang po ako sa bahay. Nag-general cleaning po ako at ito lang katatapos ko lang pong naglaba at naglinis dito sa bahay. Our video for today is magluluto po tayo ng chicken biryani spicy. Ayan po mga ka-adventure. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, don't forget to subscribe and click the notification bell at select all nyo na rin mga ka-adventure para lagi kayong updated pa sa aking susunod na video. Kaya umpisan na natin mga ka-adventure!
ka-adventure, tapos na po tayo nagluto ng chicken biryani spicy. Ready to eat na naman po tayo mga ka-adventure. Don't forget to subscribe and click the notification bell at select all para lagi kayong updated sa aking susunod pang videos. God bless us all. Maraming salamat po mga ka-adventure. See you next vlog!